Ito ang mga ingredients: glutinous rice flour, food color, water, rice flour, ube powder. Gagamit din tayo ng cheese, margarine or butter, at ng condensed milk. Simulan na natin ang paggawa ng puto bumbong. Paghalo-haluin lang ang lahat ng dry ingredients, and then gradually mag-add lang tayo ng water. At maglalagay na rin tayo ng food color. And then halu-haluin lang natin. Sa isang maliit na lalagyanan, naglagay lang ako ng food color at maglalagdag lang ako ng water. I-dissolve ko lang itong food color sa water, and then ilalagay ko na paunti-unti itong food color mixture sa ating dry ingredients. Kung yung bibili kayong ube flavoring na kagaya nito, pwede nyo nang gamitin natin kesa sa ube powder at ang ube food color. Make sure na malinis ang ating kamay guys bago natin gawin tong process na to. Durungin lang natin yung mga buo-buo, and then mag-a-add tayo ng pakunti-kunti ng liquid hanggang makuha na natin yung desired texture na kailangan natin para sa puto bumbong.